Kung mahina kasi ang regulation, no, for example, pinakita ko ito during the last hearing, napakadali magbukas ng account. No? Kung hindi nila minomonitor, let's say, mga minor nagbubukas ng account. Kasi pwede ka magbigay ng fake name eh. Pwede ka rin, pag nagbigay ka ng fake name, pwede ka rin magbigay ng fake age. So kung mga bata ma-addict dito sa e-gaming at hindi nila babantayin to, lalala at lalala to. No? Kung matatandaan natin, yung e-sabong walang edad eh. Anytime, anywhere, anyhow, pwede kang magbukas ng account sa e-sabong. Ako nakita ko mga bata mismo naglalaro ng e-sabong during the pandemic time. At maraming na-addict sa e-sabong dahil napakabilis magbukas ng account. Ang problema dito kung yung mga, let's say, enforcement agencies natin, mga police, no, magkaroon ng maraming utang dahil nga sa pagsusugal, malaking problema tayo dyan. Yung mga bata, kung sila ay malulong o ma-addict sa mga e-gaming, magkakaroon tayo ng malaking problema sa lipunan natin, sa society natin. So ang punto ko, kung mahina ang regulation, ang problema pwedeng lumala at lumala yan. Kaya habang maaga pa lang ngayon, dapat yung regulation ay pagtibayin na, no? Higpitan na mabuti at siguraduhin na sumusunod itong mga